Agoy! Ang bata. Eh? Nagkakaon yung turunani ka ron. Gamay rin kayo. Slabudan yung tulak ng mataata ka ron. Ginagawa mo. Galo, doon sa sadya, kung sipon. Ano siya bakal? Pwede ko yung sadya. Una na ko, hindi bantay, hindi mananggalan ni Ron ba? Mamatay yung sa cool water. Agay! Pwede yung salot-salot yung mananggalan ba? Kana yung mananggalan na, mamatay yung sa aning holy water ba? Ganala eh. Sus, karon na din naman mananggalan ba? Pero mag-desplay padulong diri pa. Agay! Ay, hindi na ako tas nakuha. Agoy! Ang bata. Eh? Nagkakaon yung turunani ka ron. Gamay rin kayo. Slabudan yung tulak ng mataata ka ron. Agay! Dagan ko, babe. Ay, isog man ko. Sus, kaning holy water. Ang mamatay, gani siya ani ron. Nawagan, di jud ko magpalupig anak niya. Sus, ako pa ba? Ilan ito ni babe? Lah, ang sarong dala. Nag-astig ba kayo na bata? Uy! At ito na, pabitin mag-astig kayo nga bata, bay. Sundan ako ni babe. Sus, siya mo kayo nahadlok. Eh! Bahay na kami holy water. Agay! Mapriso ka! Ginagawa mo. Tagam lagi.